Mga kapatid, listen, and receive the message of the Lord as we understand and as we celebrate the resurrection, the rising back to life of the Lord Jesus Christ. The resurrection is a picture of restoration. Ulitin ko po The resurrection is a picture of restoration. Okay? Ang pagkabuhay na maguli ay larawan ng pagpapanumbalik. Okay? Restoration. I hope tama yung translation na sinasabi ko na pagpapanumbalik doon sa salitang restoration. Kasi doon sa kwento ni Job, tignan po ninyo mga kapatid, sa kwento ni Job ay may nawala, di ba? Nawala ang kanyang mga kayamanan, mga anak, pati ang kanyang kalusugan. Pero sa pagkabuhay na maguli, the picture of restoration is a picture of restoration. Ibinalik. Bumalik. O may nawala, pero may bumalik. Amen? And then, parang, di ba sa sinabi ni Job doon sa the Lord gave and the Lord takes away. But there should be a third statement doon The Lord gives and the Lord takes away. Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang babawi. Mayroon dapat na pangatlong statement doon. Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang babawi, ang Diyos ang magbibigay ulit. Kasi ni-restore niya Ni-restore niya kay Job. And I'm telling you, brother and sister, whatever you have lost in this situation ng COVID-19 pandemic, I'm speaking not just the resurrection of the Lord Jesus Christ upon your life, but I'm also speaking upon your life the restoration. The restoration. I-restore ni Lord ang mga nawala. Amen? Amen. Kasi ang resurrection natin, sigurado na yan We are sure of our resurrection dahil sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesus. Nakasure na tayo sa resurrection natin. And then the Lord will be restoring our life. Itong nangyayari sa atin ngayon, maraming nawawala. Itong COVID-19 pandemic, ang daming nawala. Isa nang nawala dyan ay kabuhayan. Kaya nga po, ginagawa ng gobyerno natin ang kanyang makakaya upang tumulong sa marami nating kababayan na naapektuhan masyado ang kanilang kabuhayan. So there is the picture of restoration. I believe there will be restoration in your life, brother, in your life, sister. After lockdown, after quarantine, after COVID-19, see the clear picture of restoration. Because there is a clear picture of the resurrection. Amen. Amen. Isa pa, okay? Isa pa po. So the resurrection is a picture of restoration. Yung pala, bago po ay yung pangalawa, babalikan ko rin yung kay Jacob, kay Israel. Tignan po ninyo yon. Kay Jacob, Israel, nandun sila sa lupain nila. Kanaan. Tapos nawala sila doon. Tapos inalipin pa sila. Pero ibinalik sila ng Diyos doon. God restored that land to Israel. And then, when He restored that land to Israel, it was full of blessing. Punong-puno ng blessing. Punong-puno ng buhay. So, yun po ang picture ng resurrection. Punong-puno ng buhay. Si Kristo, nung nagpakita sa kanyang mga alagad, punong-puno siya ng buhay. Buhay na galing sa patay, muling nabuhay, at hindi na kailanman mamamatay. So, yun po yun. The resurrection is a picture of restoration. And then, pangalawa, the restoration of God, okay, the restoration of God is different from the restoration of man. The restoration of God is different from the restoration of man. Ang pagpapanumbalik ng Diyos
ay kakaiba sa pagpapanumbalik ng tao. Ngayon, bakit ko sinabi itong pagpapanumbalik? Kasi nga po, ang sabi ko kanina, the resurrection is a picture of restoration. May buhay, tas namatay, tas nire-restore sa buhay. May buhay, si Job, namatay, pero inirestore yung buhay. May buhay si Jacob, si Israel, namatay, at inirestore ang buhay. May buhay ang Panginoon, namatay, nilibing, pero nabuhay na maguli, na-restore ang kanyang buhay. Ngayon, the restoration of God is different from the restoration of man. Kapatid, pakinggan niyo po akong mabuti. Intindihin po ninyo ito. Di ba pag may nawala, may umagaw sa iyo ng ang tawag dito ay may humiram, may humiram. Halimbawa, may humiram sa iyo ng iyong cellphone. O ng anumang bagay dyan. Let's say, cellphone na lang. O, humiram ng pera. Tama, humiram ng pera. Kung magkano ang hiniram, yun lang ang ibabalik. Tama ba? Yes. Halimbawa, hiniram yung cellphone mo na ano yung cellphone mo, Dash? Samsung. Samsung ano? Samsung S6. Hiniram yung cellphone mo na Samsung S6. Nawala nung humiram. Ibabalik niya iPhone 6. Awesome. Ibabalik ba niya iPhone 6? Yes. Malabo na yan. Kasi ang tao Ang tao, pag gumiram at nawala niya, i-restore niya, maaaring i-restore niya, pero ang restoration ng tao, kung ano yung hiniram, yun din ang ibabalik niya. So, halimbawa, Samsung S6, hiniram, nawala, hindi niya na mahanap, o kaya nasira, anong gagawin niya? Papalitan niya ng Samsung S6 pa rin. Okay? Baka nga mas mababa pa di ba? Baka mas mababa pa. Sino ba sa inyo ang naka-experience ng ganun? May humiram sa inyo, ganito ang hiniram nung binalik. Hindi tumaas mas bumababa. Hello? Ay, nako. Meron akong nga kilala dyan, nagpautang, ganito ang inutang, nung binayaran kulang. Ganon Diba? Ganon kasi ang tao. The restoration of man is just a restoration of what was lost. And many times, it's just the same sa kung anong nawala. Or, worse, mas mababa pa. But the restoration of God, brother, the restoration of God, sister, is different. Okay? The restoration of God is different. Pag si Lord nag-restore, hindi siya yung kagaya nung nawala. Okay? The restoration of God is far greater than what is lost. The restoration of God is far greater than what is lost. And I would like you to understand this. Doon kay Job, ano ang nawala? Nawala sa kanya ay maraming hayop. Okay? May nawalang 10 anak. Anong nangyari nung ni-restore? Doon sa mga hayop niya, dinoble. Okay? Nadoble lahat ng mga bilang nung ni-restore ni Lord. That's what I mean, brother. That's what I mean, sister. The restoration of the Lord is greater than what is lost. Okay? Tapos nung mga anak niya, of course, nawala ang kanyang mga 10 anak na una, then binigyan pa siya ng 10 anak. Pero yung mga babae doon, binanggit sa atin na yung mga babaeng anak niyang pangalawa, sina Jemima, Kezia, and Karen Hapok. Magandang ipangalan ninyo sa mga anak niyo yan, kamagaganda sila. Anak ni Pastor Gabi si Jemima. Jemima, Kezia, and Karen Hapok, sila yung pinaka magandang mga babae sa lupain.
Doon, hindi po yun sinabi doon sa mga unang anak niyang babae. And so, brothers and sisters, you see that in the restoration of God, which is a clear picture of the resurrection is greater than what is lost. At ganun din ang nangyari kay Israel. Nung pumunta siya sa Kanaan, ano nang dala-dala niya? 2 asawa, mga anak, at mga kayamanan niya. Okay? Pero, nung bumalik sila, doon sa panahon na ni Joshua, ang dami na nila. Super dami. At kung bibigyan ko lang ng isang pansin na puntahan ninyo sa Book of Numbers, they're almost 1 million when they went back to Canaan. Halos 1 million na sila. Basahin nyo sa Numbers, nandun ang mga bilang nila, kaya nga Numbers ang Book of Numbers, nandun ang bilang ng mga bumalik sa Kanaan sa bawat anak ni Jacob. Si Jacob ay mayroong 12 anak. At nung nagpunta siya doon sa Kanaan, mga anak lang sila, wala pa silang mga pamilya, mga maliliit pang bata sila. Nung makabalik na sila, 1 milyon halos na sila. And then marami na silang kayamanan, at mayroon pa silang dinatnan ng mga kayamanan doon sa lupain na ipinangako ng Diyos sa kanila. So see that clear picture. The restoration of God is far greater than what is lost. Parang yung nawalang Samsung S6, pinalitan ng iPhone 11 Pro. Mangyari yan sana sa'yo. Yes! Ganyan ang resurrection. And what's the resurrection of the Lord Jesus Christ? In the Lord Jesus Christ, the resurrection. Ano ang buhay na mayroon si Lord nung pumunta siya dito? Buhay ng isang batang limitado. Buhay ng isang batang lumalago, pero limitado. Okay? Hanggang sa siya'y mamatay, siya ay namuhay ng may limitadong buhay, pero nung siya ay mabuhay na muli, okay? Nung siya ay mabuhay na muli, mga kapatid, balikan nga po natin yung sinasabi doon, yung siya ay mabuhay na maguli, sabi dito, let's go back to John chapter 20 verse 19, ang sabi dito, kinagabihan ng araw ding iyon, ng unang araw ng linggo, this is a Sunday, is a Resurrection Sunday. Unang araw ng linggo ay Sunday. Tandaan mo kapatid, unang araw ng linggo ay Sunday. Tingnan niyo sa kalendaryo niyo, unang araw ng linggo ay Sunday. Unang araw ng pasok ay Monday, pero ang unang araw ng linggo ay Sunday. And we are on a Sunday right now. And if you like, call it a Sunday, S-O-N, referring to the Son of God. Amen? Sabi dito, kinagabihan ng araw ding iyon ng unang araw ng linggo, habang nakasara ang pinto ng bahay na kinaroroonan ng mga alagad. Ano daw? Nakasara. Nakasara, nakakandado, nakapadlock, baka nakadouble lock pa. Okay? Dahil sa takot ng mga Hudyo, dahil sa takot ng mga alagad sa mga Hudyo, ayaw nilang lumabas, nilockdown nila ang kanilang mga sarili. Nilockdown nila Pedro, nina Juan, Santiago, Andres, nina Felipe, sina Nathaniel, sina Tomas, sina Maria, yung mga ibang babae doon. Nilockdown nila ang kanilang mga sarili sa isang bahay, kinandado, dinoble lock. Unang araw ng resurrection. Dumating si Jesus. Tumayo siya sa kalagitnaan nila at sinabi, sumainyo ang kapayapaan. Ang tanong ko kapatid, nakalak? Nakakandado? Bakit nandoon si Kristo? Paano siya nakapasok? Meaning that life, the body he had, yung katawan na mayroon na siya, matapos na siya ay mabuhay na maguli, ay katawan na walang limitasyon. Katawan na hindi limitado.
yung katawan niya bago ang kanyang kamatayan, limitadong katawan. But yung katawan niya after ng resurrection, or the resurrection, ay katawang walang limit. And so it's a body without limits, and it's a body of power. Imagine that. How can a body, flesh and blood, ay makalusot sa dingding, sa pader, sa nakasaradong pintuan? Yan po ang katawan ng Panginoon Jesucristo, and that's the body that is awaiting you, brother and sister. Pagdating ng araw, pagdating ng takdang panahon, tayo ay bibigyan ng Diyos ng isang katawan na hindi kagaya ng katawan na ito, mga kapatid. At that is the clear picture of the resurrection. Sinasabi ko, the resurrection is a picture of restoration, and it's a restoration greater than what is lost. Okay? Greater than what is lost. Mas matindi pa sa kung ano ang nawala. And then look at our situation now. Ang ating sitwasyon ngayon, actually para tayong mga nakalibing. Bago ang COVID-19, buhay tayo eh. Bago ang COVID-19, ay malaya tayo, ang dami nating nagagawa. And then, ni-lockdown tayo. The lockdown is a picture of the grave. And yet, I believe the lockdown will end. Amen. The lockdown will end. Amen. And I repeat that the lockdown will end. COVID-19 will be defeated. At kung anuman, kapatid, ang nawala sa iyo dahil sa lockdown, dahil sa COVID-19, dahil sa pandemic na ito, I declare in the name of the Lord Jesus Christ, who rose from the dead, and by the power of His resurrection, that what is lost in your life will be restored, and it will be restored far greater than what is lost. Amen. That is the power of the resurrection. Praise God. Ako'y punong-puno ng pag-asa, mga kapatid. Punong-puno ako ng pag-asa na makita ang pagre-restore ni Lord sa ating mga buhay. He will restore all the things. And remember this, brother and sister, remember this. You are child of God. And you remember that Philippians 4:19 on Friday. Sabi niya, my God shall supply all your needs according to His riches in glory. Our God is rich in glory. He has riches in glory. And brother, gusto ko mag-end dito sa verse na ito. Grabe to, grabe, as in grabe talaga. 1 Peter chapter 1. Okay, 1 Peter chapter 1. Brother and sister, dito na tayo magtatapos. 1 Peter chapter 1. And let us read verse 3 to 9. 1 Peter chapter 1 verse 3 to 9. Are you there? Hallelujah. Grabe. April 30. Yes, it will be the end of the quarantine. That will be the end of our grave period. Yung parang pagkalibing sa atin. And we will rise back to life and restoration after April 30. At ito, kapatid, let's see the greater picture sa spiritual, okay? Hindi lang sa physical, kasi yung mas mahalagang bagay, siyempre, ay yung spiritual. Let's read 1 Peter chapter 1 verse 3 to 9. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, dahil sa laki ng kanyang dakilang kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo mula sa kamatayan, upang magkamit ng isang mana na hindi nasisira, walang dungis, at hindi kumukupas, na inihanda sa langit para sa inyo. Let me stop there, brother, sister. Ano daw?
ang laki ng dakilang kahabagan ng Diyos sa atin, muli tayong ipinanganak. Nabasa nyo dyan? Muli tayong ipinanganak. I'm reading Mabuting Balita Biblia. I'm sorry, this is Filipino Standard Version. Okay? Filipino Standard Version. Muli tayong ipinanganak. Ibig sabihin na born again. We are born again. And muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa. We are born again into a living hope. A living hope, brother. Buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo mula sa kamatayan. That's the living hope of the resurrection of the Lord Jesus Christ. So we are born again into the resurrection of Jesus Christ. Kaya kapatid, yung pagiging born again natin, pagkasilang nating muli ay nakaugnay direkta doon sa pagkabuhay na muli ng Panginoon. Maganda dalawang R. Dalawang R. Ano yung dalawang R? Rebirth and resurrection. Rebirth or born again and resurrection. We were born to be born again into the resurrection of the Lord Jesus Christ. Okay? Ganda, no? We were born to be born again in the resurrection of the Lord Jesus Christ. And then ano po ang makakamit natin? Sabi po diyan, may makakamit tayo. I'm reading verse 4. Magkakamit tayo ng isang mana. Mana, kapatid! You will receive an inheritance. An inheritance, may mana. I declare the inheritance in your life, brother. In your life, sister. Magkakamit ka ng isang mana na hindi nasisira. Look at this. Hindi nasisira. Walang dungis at hindi kumukupas. Hindi nasisira, walang dungis, hindi kumukupas. At inihanda ito sa langit. Brother and sister, mayroon nang nakahandang mana para sa iyo na hindi nasisira, walang dungis, at hindi kumukupas doon sa langit. Yes. Receive it in Jesus' name, brother. Receive it in Jesus' name, sister. Inihanda na doon sa langit para sa inyo. Sabi doon, para sa inyo. And then verse 5. Look at this, verse 5. And this is one of the most important verses na tumutukoy sa eternal security ng mga isinilang na muli, ng mga anak ng Diyos. Ano tong verse 5? Basahin niyo pong mabuti at intindihin niyo, mga kapatid. Kayo ay iniingatan ng kapangyarihan ng Diyos. Kayo ay iniingatan ng kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya para sa kaligtasang mahahayag sa katapusan ng panahon. Kapatid, alam mo ba ibig sabihin nito? Dahil sa iyong pagkasilang na muli, dahil sa iyong pagiging anak ng Diyos na, alam ng Diyos na dadaan ka sa mga hirap dito sa mundo. Alam ng Diyos na dadaan ka sa mga pagsubok. Alam ng Diyos na dadaan ka sa mga tukso, sa mga kagaya nito, pandemic, sa mga sakit-sakit. At maaring sa pagdaan natin dito, ang ating mga pananampalataya ay maapektuhan, magda-down, bababa, hihina. And I know some of you, brothers and sisters, maybe some of you have experienced a weakness in your faith. Maring ganun ang iyong nararanasan ngayon. Baka feeling mo weak ka na sa faith. But thank God, brother, thank God, sister, dinala ka ng Diyos muli sa kanyang presensya at naririnig mo ang mensaheng ito at ang sinasabi ng verse 5 na ito ay kahit noong mahina ka, brother, kahit noong mahina ka, sister, iniingatan ka ng Diyos. Sabi niya, kayo'y iniingatan ng kapangyarihan ng Diyos. Brother, sister, kayo'y iniingatan ng kapangyarihan ng Diyos. Tayo ngayon ay iniingatan ng kapangyarihan ng Diyos. Bakit? Ayaw niya na yung inihanda niya sa langit ay mawala lang ng
ng ganun-ganun. Pambihira naghanda tapos walang tatanggap. Hindi. Kapatid, may inihanda na si Lord na mamanahin mo sa langit. Yes. Hindi nasisira, hindi nadudungisan, hindi kumukupas. Nakahanda na sa iyo, para sa iyo, doon sa langit. At alam ng Diyos, nahihirapan ka ngayon, pero ang gagawin ng Diyos, iingatan ka niya para yung hinanda niya sa langit ay talagang madaratnan mo doon. Doon ka mapupunta. And brother and sister, you are heaven bound in the name of Jesus. You have the resurrection of Christ. You have the resurrection power in the name of the Lord Jesus Christ. At yan ang sinasabi ko ulit na the restoration of God, yung restoration ng Diyos is far greater than what is lost. Pabayaan mo nang mawala ang mga bagay dito sa mundo. Hindi ito ang mana natin. Kasi ang mana natin ay ito, ang liit naman. Halos wala nang ang kwenta ang mga bagay dito sa mundo. Tignan mo ngayon, dahil sa lockdown, ang daming bumababa ang halaga. Bumaba ang halaga ng mga stocks. Daming nangangamba ngayon. Kaya nga ayaw natin dito sa mundo. At ayaw ng Diyos din dito sa mundo. Ang nais ng Diyos ay tayo ay pumunta doon sa Kanyang kaharian. Yung sinabi ko nung Biyernes na paraiso. Na kung saan nakahanda na sa iyo. Hallelujah. Praise God. And then, kapatid, sabi sa verse 6, dahil sa mga ito, dapat kayong magalak. Magalak. Dapat tayong magalak. We should be joyful. We should be full of joy. Yes. Dapat kayong magalak bagaman sa loob ng maikling panahon ay dumaranas kayo ng iba't ibang pagsubok. Ito na ngayon, iba't ibang pagsubok ng buhay natin. Nararanasan ninyo ito upang dalisayin ang inyong pananampalataya. Dalisayin pala, ang dinaraanan natin ay pagpapadalisay ng ating pananampalataya. Kaya kung paanong pinararaan sa apoy ang ginto, ang inyong pananampalatayang mas mahalaga kaysa gintong nasisira, ay pinaparaan din sa apoy ng pagsubok upang mapatunayan kung talagang tapat. Talagang tapat. Kaya kung ako sa iyo kapatid, talagang magtatapat na ako kay Lord. Alam mo itong dalawang picture sa Old Testament? Si Job, picture ng isang mabuting Kristiyano yun eh. Si Israel, alam mo yon, picture ng hindi mabuting Kristiyano. Kilala mo ba si Jacob? Yes. Ang salitang, ang pangalang Jacob, ang ibig sabihin niyan, manloloko. Kapatid ha? The word or the name Jacob means deceiver, supplanter, manloloko. Talagang makasalanan, ibig sabihin yan. At marami siyang ginawang kalukuhan sa buhay niya. Talagang ipinamuhay niya ang kanyang pangalan. Ngayon si Job, isang mabuting Kristiyano. Siya ay picture na isang mabuting Kristiyano. Si Jacob, isang picture na isang nag-struggle na Kristiyano. Now, kapatid, makinig ka sa akin. Kahit alin ka dyan, ikaw ba'y kagaya ni Job? Ikaw ba'y kagaya ni Israel? Kahit alin ka dyan, iniingatan ka ng Diyos. Ikaw na mabuting Kristiyano, iniingatan ka ng Diyos. Ikaw na nag-struggle na Kristiyano dahil sa mga pagsubok ng buhay, dahil sa mga pasakit ng buhay. I don't know, brother and sister, some of you are being restored right now. You feel it. Nare-restore ka na ngayon, kapatid. At ito na nga yung time of restoration mo. This is like your picture of resurrection, kapatid. Kaya ito, sinasabi niyan, iniingatan ka kahit nung mga panahon na you are down,
Nung panahon na mahina ang pananampalataya, mga panahon na nagkasala ka, nahulog ka sa kasalanan. Of course, nalayo ka sa Panginoon dahil sa kasalanan. Pero nandun pa rin ang kamay ng Diyos na nag-iingat sa iyo, kapatid. At ngayon, naririnig mo ngayon ang boses ng Diyos, naririnig mo ngayon sa pamamagitan ng tinig na ito, at sinasabi sa iyo, anak, magbalik-loob ka na. Ito na yung panahon na ikaw ibabalik ko sa aking piling dahil may inihanda ako doon sa langit na hindi ko gustong mawalan ng kabuluhan dahil ikaw ay, yung inihanda ko na yon ay para sa iyo. Para sa iyo, anak, sabi ng Diyos. So yung picture ni Job at picture ni Israel, ni Jacob, ay picture ng mga Kristiyano, dalawang klaseng Kristiyano. The Christians who are okay and the Christians who are not okay. Now, whatever you are you a Christian who is okay? Praise the Lord. Are you a Christian who is not okay? Praise the Lord still. Why? Right now, He is restoring you. He's like He's resurrecting you. Praise God, kapatid. And then, tingnan mo ha. I will be reading now verse sabi dito, kung magkagayon, this is part of verse 7, kung magkagayon, tatanggap kayo ng papuri. Look at this, brother, sister. Woo, grabe. Woo, look at this. Ano daw tatanggapin natin? Tatanggap kayo ng papuri. Tatanggap kayo ng kaluwalhatian. Ano daw? Tatanggap kayo ng papuri, tatanggap kayo ng kaluwalhatian, at karangalan. Amen. Praise the Lord. We will receive praise. We will receive glory. We will receive honor sa araw ng pagpapahayag kay Hesus Kristo. We will receive glory, honor, and praise on the day of Jesus Christ, the risen Lord. Brother, sister, are you down right now? Don't worry, you will receive glory. Amen. Are you down last night or last week? Don't worry, you will receive glory. Will you still be down in the coming days? Don't worry, you will still receive glory, honor, and praise on the day of the Lord Jesus Christ, our risen Lord. Amen. Grabe ito. How I wish mangyari na ito ngayon eh. Yes. And yet, magtiis tayo. And verse 8, look at this, verse 8, brothers and sisters. Hindi ninyo siya nakita kailanman, ngunit inibig ninyo. Alam ko yan, kapatid, alam ko yan. Kayo na mga good Christians, mga okay na Christians, of course, I know you love God. Yung mga struggling Christians, kaya may mga nag-struggle na Christian, sino kayo? Actually, hindi kayo nag-iisa. Marami. Kasi, pati ako. Kala nyo ang pastor walang struggle? Ang pastor po may mga struggles din. But whatever we are good Christian, we are struggling Christians. Look at this. Ang sinabi ng Panginoon, inibig ninyo siya. So yung mga good Christians, you know, you love the Lord. Yung mga struggling Christians, yung mga nawala sa church, I don't know, tinatawag nilang backslider kayo. I don't like to call you backsliders. I just want to call you struggling Christians. But you should know that your struggles will be over. Yes. Ang iyong mga struggle ay matatapos na, kapatid. At i-restore ka ngayon ng Panginoon. At ang sabi ng Panginoon, alam niya daw, na kahit nung nag-i-struggle tayo, iniibig natin si Lord. Hindi na wala ang pag-ibig natin kay Lord. Alam ko yung mga kapatid dyan na I don't know, matagal na natin kayong hindi nakita. Please come back. Come back to the Lord. The first one is come back to the Lord. You can come back now. Let's go back to the Lord. And then come back to the church. Come back to the church. We will welcome you with open arms. And I ask yung mga brothers and sisters sa church, kapag tayo ay bumalik na sa ating pong simbahan, pwede bang alisin na natin yung mga tingin ng paghuhusga? Alisin na natin yung mga tingin ng yung mga
mga mga bagay na mga ugali na parang magpapalayo sa tao, kundi bigyan natin ng tingin ng pag-ibig ang bawat isa. Amen? Amen? Amen. And sabi niya, hindi ninyo siya nakita kailanman, ngunit inibig ninyo siya. Hindi pa rin ninyo siya nakikita hanggang ngayon, subalit sumasampalataya kayo sa Kanya. Look at this. I believe this. I believe you have been faithful, brother. You have been faithful, sister. Kahit na nung wala ka sa Panginoon, you're still believing in God. Because you are protected by God. And then, ito na. Umaapaw na ang inyong puso sa kagalakang di kayang ilarawan ng salita. Sapagkat tinatanggap na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya. Ano daw itong bunga ng ating pananampalataya? Ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Praise God. Alam niyo yung kaligtasan ng ating mga kaluluwa? Yung buhay. Buhay na walang hanggan. Na ating tatamasahin ng buong buo doon sa paraiso. Doon na kung saan inihanda ni Lord ang mana natin na hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas. Praise the Lord. And so, brother and sister, what do you feel now in this day of resurrection of the Lord Jesus Christ? Ano ang nadarama mo, kapatid? Nanay, tatay, anong nadarama ninyo na kayo ay mayroong nakahandang mana doon sa langit? Mga anak, babae o lalaki man kayo, ano ang nadarama ninyo na kayo ay may nakahandang mga mana sa langit na hindi nasisira, hindi nadudungisan, hindi kumukupas? At dahil may nakahanda kayong mana sa langit, anuman ang mangyari dito sa lupa, ang sabi ng Diyos, iingatan ng kapangyarihan ng Diyos kayo. Iingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya ngayon tayo mga kapatid, iniingatan niya ng kanyang kapangyarihan. Praise the Lord. At yan ay dahil sa ating pananampalataya. Dahil sa ating pagsilang na muli. Kagaya nung sinabi dyan sa verse 3, tayo'y isinilang na muli. Ipinanganak tayong muli sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo sa kamatayan. We were born again into the resurrection of the Lord Jesus Christ. And so, brother and sister, come back to the Lord. Come back to the Lord. Sino man po sa inyo na nais na magbukas ng puso nais nyo magbukas ng puso para sa Panginoong Jesucristo, in-invite ko kayo ngayon na manalangin. Manalangin kayo ng pagtanggap. Yung pagtanggap ninyo, yung pagbukas ninyo ng puso sa Panginoong Jesucristo at siya'y papasok sa inyo at yan yung pagiging born again experience ninyo. Yan yung pagsilang ninyong muli upang kayo maging anak ng Diyos at upang mabigyan kayo ng mana na hindi nasisira, hindi nadudungisan, hindi kumukupas. At upang matanggap ninyo ang pag-iingat sa inyo ng Diyos na gamit ang kanyang kapangyarihan. Kapatid, kung ikaw ay mayroong ganong hangarin, pwede ba tayong manalangin? Sumunod ka sa panalangin na ito. Panginoong Diyos, purihin po kayo at salamat po, naintindihan ko ang inyong salita. Nais ninyo pala na ako'y iligtas. Nais ninyo ako'y maging anak ninyo upang ako'y magkaroon ng mana. Mana na hindi nasisira, hindi nadudungisan, hindi kumukupas. At ito ay makakamtan ko kung tatanggapin ko ang Panginoong Jesucristo. Kaya ngayon, Panginoon, binubuksan ko ang aking puso. Panginoong Hesus, halika. Pumasok ka sa aking buhay, Panginoon. At tinatanggap kita bilang aking Panginoon, bilang aking tagapagligtas, at bilang aking Panginoon na muling nabuhay. Ikaw na ang aking Panginoon. Sa iyo ako, Panginoon. Sa iyo lang ang buhay ko.
Samahan mo ako, O Diyos. Baguhin mo ako, O Diyos. Pinagsisisihan ko ang aking mga nagawang kasalanan. Gusto ko nang magbalik sa iyo. Panumbalikin mo ako, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Salamat, Panginoong Hesus. Dalangin ko ito sa iyong pangalan. Amen at amen. Amen. Purihin ang Panginoon. Kapatid, nanalangin ka ba ng taos sa puso? Binabati kita ngayon sa araw na ito, sinilang kang muli. At isa ka ng anak ng Diyos at nakatanggap ka ng buhay. Anong buhay? Buhay na ganap at kasiyasiya. Buhay na may muling pagkabuhay. Darating man sa iyo ang kamatayan, muling pagkabuhay ang maibibigay sa iyo. Iingatan ka ng Diyos sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan. Yan ang sinasabi dyan. And kung ano man ang mga nawala sa iyo, i-restore ng Diyos yun. Whatever you have lost, God will restore them. And He will restore them greater than what you have lost. At kapatid, ikaw naman kapatid na matagal ng Kristiyano at ngayon ay nadarama mo ang pagpapalakas muli ng pananampalataya na nasa iyo dyan para sa Panginoon. Purihin ang Panginoon at nagbabalik loob, nagbabalik ang kalakasan mo sa pananampalataya sa Panginoon. Nais ko kitang ipanalangin, kapatid. At kayo mga kapatid na may maayos naman na kalagayan, remember this, brothers and sisters, whatever you have lost, God will restore them far greater than these things that you have lost. Let me pray for you. Panginoon, salamat po na magkakasama kaming lahat ng aking mga kapatid. At ngayon, O Diyos, salamat po at nandito ang aking kapatid na ngayon ay pinalakas ninyo muli ang kanyang pananampalataya. Thank you, Lord. Thank you, God. At tinawag ninyo muli ang kanyang pangalan. At ang kanyang pangalan ay tinawag ninyo dahil talagang nakasulat na ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. At nakahanda na ang manan niya diyan sa langit nung siya ay unang tumanggap sa inyo. At Panginoon, ngayon, nagbabalik loob siya. Thank you, Lord God. I pray na itong anak ninyong ito ay punuin ninyo ng inyong pagpapala. Punuin ninyo ng inyong kapangyarihan. Na Panginoon, siya ay magpalakas sa pananampalataya. At Panginoon, hindi na siya bibitaw, kundi kakapit siya ng mahigpit sa inyo. Ano man ang mangyari, ano pang COVID-19 ang dumating, ano pang mga salot pa ang dumating, kakapit siya sa inyo, O Diyos. Mananampalataya siya sa inyo hanggang wakas, Panginoon. Yes, Lord. At Lord, ibibigay niyo sa Kanya ang inyong ipinangakong mana. Yes, Lord. Buhay na walang hanggan. Dulot ng pagkabuhay na muli ng Panginoon sa Kristo. At ng kaluwalhatian, ng papuri at karangalan na ibabahagi ninyo sa amin, sa aking kapatid, pagdating ng araw ng Panginoon. And Lord, I pray, na sino man pa mga kapatid kong nandito ngayon, sa kanila pong mga nawalang mga bagay sa kanilang buhay dahil sa pandemic na ito, Lord, I declare the restoration of all that is lost in the life of my brother and the life of my sister. And I declare that the restoration is far greater. Mas marami pa ang inyong restoration kaysa sa mga nawala, Panginoon. Dodoblehin ninyo kagaya nung kay Job. Baka triplihin nyo pa nga, Panginoon. And Lord, that is the kind of God that you are. You are a God of restoration, and your restoration is far greater than what is lost. Thank you, Lord God. Purihin po kayo sa buhay ng aking kapatid. At Panginoon, we pray for the restoration of our nation. Yes, Lord. We pray for the restoration of our province, of our town, of our barangay, of our community, of all our lives, Panginoon, ngayon na pandemic, na may COVID pandemic. Lord, thank you na bumababa na ang mga bilang, Panginoon, ng mga nagkakasakit dito sa Pilipinas. Mayroon pang nadadagdag pero bumababa na ang numbers, Panginoon. And Lord, we pray na ito pong extension ng lockdown ay hindi na po ma-extendan ulit.
talagang makocontain na ang virus na ito, masusugpo. And Lord, we put this virus under the power of the blood of the Lord Jesus. Lord God, there is no virus greater than the blood of Jesus. All of them are under the authority of the blood of Jesus. And Lord, there will be healing sa mga kapatid po namin, mga kababayan po namin na may COVID-19. And Lord, there will be protection para sa aming mga kababayan, sa amin na wala pong COVID-19. And Lord, there will be restoration. Restoration of the economy of the government. Restoration of the businesses. Restoration of the career, Panginoon, ng iyong mga anak. Restoration ng mga pag-aaral, Panginoon. Restoration ng lahat-lahat ng mga bagay na nawala, Panginoon. And Lord, restoration of our life. Our life. Lord, ang sabi niyo sa John 10:10, you came that we will have life and that we will have it more and more abundantly. Thank you, Lord, for your promise. Thank you, Lord, for your word. Now, God, Panginoon, protect my brother. Protect my sister. Protect his family. Protect her family. Protect the families of Solid Rock Bible Congregation, of Jesus the Rock, our Redeemer Fellowship, of Solid Rock Church, of Christ the Solid Rock Gospel Services, of all the Christian churches, of all our brothers and sisters who are watching together with us right now. Wherever they are, they may be here in Pangasinan, they may be in other places in Manila, they may be outside the Philippines. Lord, thank you for bringing us together as one church in your name and under the power of the resurrection of the Lord Jesus Christ. We are victorious, O God. Nothing can separate us from the love you have for us, O God. And Lord, we can defeat all enemy. No one can pluck us out of your hand, O Lord. And I declare Isaiah 54:17, no weapon, no virus forged against us shall prosper, O God. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Sabi mo, kapatid, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. And everybody say, Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ayan, kapatid. Yes. We are protected by the Lord Jesus Christ. We have life eternal. We have a resurrection power in the Lord Jesus Christ. You will have restoration. Your riches, your wealth will be restored. Your spiritual life will be restored. Your vision will be restored. Your purpose, the godly purpose will be restored. Mare-restore lahat yan, kapatid. At salamat na nakisa ka ngayon sa atin pong diriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Yes. Tawag talaga nila dito ay Pasko ng Pagkabuhay. Kapatid, pag Pasko, dapat masaya tayo. Amen? Amen. Masaya tayo. And so, salamat mga kapatid sa inyong panunood. At yan na po ang ating pong ending sa gawain na ito.